Alas 4. Gising. Okay guys, kung balak nyo mag-weekend getaway o mag-day trip ngayong Christmas season sa Tagaytay, ganto ang gawin nyo. Good morning, Klitipip. Kung 3, 4 o 5 ang anak nyo, gabi pa lang paliguan nyo na. Huwag mo nga tumog Tagaytay, ingani ka sa'yo ha. Takbo. Si Tastig na si Kuya ah. Siyempre, damihan mo na yung gasolina para di ka magtulak sa SLEX, okay? 4:30. Yeah. Hello, Kuya. Hi. Hi everyone! Hi, everyone. Tip number 1 pag magagasolina, sabihin nyo, ipuro. Alam na ng gasoline boy yan. Sibuhan ka ba, boss? Boss? Okay, sige. Ito para sa'yo. Siyempre, bigyan mo ng tip, kakangawit kaya magpuro. Robinson. Ang sarap din talaga bumiyahe sa madaling araw. Wala ka traffic. Nara ang village ni Auntie. Guys, hain naman mo. Wala pa man. Oh, wala pa atong mga kaberks. So, bulabugin mo na yung ibang kapamilya. The more the merrier nga, di ba? Hello, Achi! Hindi makita si Achi. Hello! 1 hour later. So, SLEX na tayo guys. Huwag nyo nga palang kalimutan huminto. Lalo kapag inaantok. Pakilala ko sila guys. Si Auntie Dari, si Mavic, asawa ko, si Mama, at si Inday. Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa sa Tip number 2. Gumamit ka ng Waze. Huwag ka mahihiya. Okay lang yun. sa rotonda lumabas sa ika-4 na exit. Focus pa nga. Nasaag pa na. Focus nga nasaag. Dili na sila natug guys. Kaya natug man lagi. Wala na saan. Kaya. Puro, Rabeni, ingat ang Tagaytay. Bukit. Di sama di ay. Di na may mga kuwan diya kanang kanan. Doon naman tayo rin mga kugon. Ano gawin pa lang? Iyon ko mo ano balik. Muna na pasag ka sa bukid. Ito na silbang baybay. Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa. Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa. Kanan dito katong gagiyan nato. Tama si Bis. Huwag yun yung adventure. Mo lang yun ang gitudlo sa kuwan no. Kasili. Barangay Kasili. Kaya na, ito na yung... Muna na yung Ngayon dinuro niya kanina. Sa'yo mo kayo na magnet. Oo, muna. Ay, mali magnet. Ayan o. Ayan o. Oh, nara. Ha? Diyan. Nara. Oh, nara. Uy! Santa Los Kakao yan. Ama tong susi anti sa ano? Sa balay? Ano diya oh? Oh. Kalimot ko susi eh. Alam, balay rin. Na, Haunted house ba yan na? anti house ba yan? Ante, video ante. Ano nga niyo? Siguro, dira. Okay, para na yung muli-ili po na sa yung video. Dira siguro nag-shooting itong killer bride. Shootinganan lang ni. Puti, di ba? Oh. Shootinganan lang na siya nagbayad. Yan na, umpisa na. Yan na. Abroad man na yung Tagaytay. Yan, patay itong pakot ya. May na lang yun, nga nagdahag May yung nga ni kinasahi akong kuwan. Saan mo ni? Tera man din yung pinya. Dadala ito pinya. Narao. Gulpi. Ito, magkipi. Abigid na kung karang Tagaytay, mga boss, bagyo. Di ba pa man hindi mo makakuha ni din. Kaya nag-shortcut pang good sabik. Pero dito taagi sa kuha, puro man dito simitado. Oh, mo naman na dyan. People ko. Na, matay! Akong outfit, pag-pag-pag-pag. Buhay! Ang atay, kamuha!
Balik! Balik na rin ka. Wala na ako dito kuya. Wala ka itong palok doon. Uy na, unsa ba? Ipasit mo si Inday. Ang isa sa kanya. Kailan siya dito? Huwag ka na gumagising. Sila mo ron man nakaida sa zipline. Ang kanang Skyruns, muna nga gitawag Skyruns, kada dahil zipline, muna gisikat, punungay. Wala lang view sa Tagaytay na. Wala na. Wala, dito sa may tapat lang sa buwan. Tapat sa vulkano. Vulkan. Mura to siya. Antay. Tarang spider ka. Wow. Spider. Expectation versus reality. Uy, bilihan na dahil si Bilyar dire. Wala na eh. Daot sa mga yung pangitaw niyo mong Tagaytay. Muna ni. Mura ba ni? Murag bulan. Hindi ko na. Kita lang ito niya ko eh. Mali, magaliti na lang tagbuwa. Kaiyan ko ginawa. Murag bulan. Papiso ka. Expectation versus reality. Bayan nila. Video eh. Video ako. Ang akong atay. Ang buwa mo. Mag-isa pa sa hospital. Siya mo yan, da, sapatos tulo. Ay. Nakamata si Miten. Ay, naunsa. Ituyok na kayo. Kasukol-sukol ginihan. Sakit akong buka. So yun nga akala ni Mrs. ay yun lang yung makikita niya along the way papuntang Tagaytay. Di niya alam, may mga sorpresa pang nag-aabang. So stay tuned guys, see you sa part 2.